You can whisper on the cloud to him. You cry when you're alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows your thoughts. On a looping mountain peak, he's there in the meadow by the stream. He's there anywhere you nurse you go. He's been there from the start. All these words for our good, though sometimes we can't see how they move. We struggles that break our hearts in two, sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway goes dim, don't see him. Remember, he's still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see his plan, when you can't trace his hand, trust his heart. This is the master plan. He holds our future in his hand. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in him. We walk in personalities, but his is the first and the last. And like a tapestry, he's waving you and me to someday be just like him. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see his plan, when you can't trace his hand, trust his heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see his plan, when you can't trace his hand, trust his heart. All things work for our good, though sometimes we can't see how they could. Struggles that
break our hearts in two. Sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just don't see Him, remember He's still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. So God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. This is the master plan. He holds our future in His hand. So don't leave us those who have no hope. All our hope is taken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you can't trace His hand, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you can't trace His hand, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you can't see His plan, when you can't trace His heart, trust His heart. Panginoon ko, salamat po. Di ka nagkulang, di mo iniwan, tinalikuran kita.
na noon. Ngunit hanggang ngayon, ako ay minahal mo. Hinubog, tinuruan mo. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo. Ika'y laging tapat, tuwina. Ibinigay mo si Jesus, ng kasalanay matubos. Salamat po, o aming Diyos, sa aming panglaban. Ika'y laging nandyan. Hindi mo iniwan, at ako'y iyong tinulungan, at di mo pinabayaan. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo. Ika'y laging tapat, tuwina. Ibinigay mo si Jesus, ng kasalanay matubos. Salamat po, aming Diyos. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo. Ika'y laging tapat, tuwina. Ibinigay mo si Jesus, ng kasalanay matubos. Salamat po, o aming Diyos. Ika'y namatay, buhay mo'y binigay. Kasalanan ay tinubos, nang mabuhay muli. Ika'y nagwagi, o Jesus, salamat po. Ika'y namatay, buhay mo'y binigay. Kasalanan ay tinubos, nang mabuhay muli. Ika'y nagwagi, o Jesus, salamat po. Panginoon ko, salamat po. Di ka nagkulang, di mo iniwan. Tinalikuran kita noon, ngunit hanggang ngayon, ako ay minahal mo. Hinubog, tinuruan mo. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo. Ika'y laging tapat,
na. Ibinigay mo si Jesus, ng kasalanay matubos. Salamat po, O aming Diyos. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo, ika'y laging tapat wina. Ibinigay mo si Jesus, ang kasalanay matubos. Salamat po, O aming Diyos. Noon purihin ka, itataas ang ngalan mo, ika'y laging tapat wina. Ibinigay mo si Jesus, ng kasalanay matubos. Salamat po, aming Diyos. Ika'y namatay, buhay mo'y binigay, kasalanan ay tinubos. Buhay muli, ika'y nagwagi. O Jesus, salamat po. Panginoon ko, salamat po. Di ka nagkulang. I know you love me. I know you love me. Panginoon, purihin ka, itataas ang ngalan mo, ika'y laging tapat wina. Ibinigay mo si Jesus, ng kasalanay matubos. Salamat po, O aming Diyos. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look
to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go through it all. Oh, hallelujah, I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry in everlasting arms. You never let me go through it all. Hallelujah, I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go through it all. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go through it all. Oh, I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go through it all. Into your hand I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever.
Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways and your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I will worship you. I will worship you. I will worship you. I will worship you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I could search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. You're
and suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Your mercy flows like a river so wide, and healing comes from your hand. And suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, magalat na sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y ipinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, magalatay sa katawan,
at sa krus ng Kalbaryo ika'y ipinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. I live for Jesus day after day. I live for Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Di ako magsasawang lumapit sa iyo. Araw at gabi ng buhay ko, ikaw Isus ang nais ko. Pagkat ikaw ang kalakasan, pag-asa ng buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Kay saya-saya ng puso kong ito, damang-dama ang lakas na galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa buhay ko. Di
ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O Diyos, ikaw nga ay mangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga tuwang pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutus mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y tayo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos, sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, wala sa'yo'y maihahambing. Ang awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla, pagkat sa'yo'y sumasamba. O langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla, pagkat sa'yo'y sumasamba. Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad,
but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wanted within. I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a tip till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko'y sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumipindig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kay ganda, hallelujah, Kanyang pag-ibig, amen, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumipindig kay Jesus, umiibig. I discovered the way of gladness, I discovered the way of joy, I've discovered relief from sadness. This a happiness without alloy. I've discovered the path of blessing, I've discovered the living word. This is the greatest of all discoveries, when I found Jesus my Lord. I've discovered the way of gladness, I've discovered the way of joy, I've discovered relief from sadness. This a happiness without alloy. I've discovered the path of blessing, I've discovered the living word. This is the greatest of all discoveries, when I found Jesus my Lord. The way of gladness, I've discovered the way of joy, I've discovered relief from sadness. This a happiness without alloy. I've discovered the path of blessing, I've discovered the living word. This is the greatest of all discoveries, when I found Jesus my Lord. All the way is the Lord, and is greatly to be praised, in the city of our God, in the mountain of His holiness.
a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hindak-hindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hindak-hindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hindak-hindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hindak-hindak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit bunabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside.
all over me that's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within is His name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating buhay, mga minamahal, na ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay magpapakasaya at magpapagalag. Saan po tayo magpapakasaya at magpapagalag, mga minamahal, sa mga ating alay na papuring awit sa dakilang pangalan, kataas-taasang pangalan, the name above all names, walang iba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At welcome pong muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida at sa kanilang beloved Almeida children, buong beloved Almeida family at of course hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved bisita, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong lahat, mga minamahal at ginigiliw na kapatid sa Panginoon, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nier, ang maging sa kanilang beloved daughter, sister Vines, and of course sa ating mga ginigiliw at minamahal na ating mga live webcast viewers, kung saan mang dako kayo ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, maging sa ibayong dagat, pagpalain po kayo at kayang-kaya kayong abutin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa oras na itong mga minamahal, tayo po ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat ng John, Kapitulo 19 ng talatay 35, ang sabi po dito, at ang nakakita ay nagpatotoo, at ang kanyang patotoo ay totoo, at nalalaman niyang siya ay nagsasabi ng totoo, upang kayo naman ay magsisampalataya. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos, na ang sabi na ang mga patutuong ito na talagang kanilang ibabahagi sa bawat isa sa atin upang ang bawat isa
tayo ay magsisampalataya. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito, ating pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Samuel Villarus at sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes at ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman at ang panghuli po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda ang ating beloved sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating palakpakan, ang ating dakilang Diyos na may galak. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating mainam na pakinggan ang buhay at pinagpala ng ating mga beloved kapatid at atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at kung nakahanda na po, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Samuel Villarus at sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ko po kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinamataas na pagpupuri, pagbahati at pagdakilay sa ating pong pinakamamahal at buhay na Diyos sa ating pinakamahal na Hesus. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, at ating pong patuloy na inaalalang mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor, Linacy Almeida. Praise God. Akin rin pong pagbati sa lahat po nating minamahal na manggagao sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat, mga namahal na kapatiran. At maging po sa lahat ng ating minamahal na webcast viewers po, praise God. Ako po minsan ang panglubos na nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamahal na Hesus. Minsan ang pang aking malalahating ating pinakamahal na Hesus sa mga kabutihan, sa mga himala na patuloy na pinagkakalo po sa amin, praise God. At minsan ang pang ako nagpupuri na pasalamat sa Malapinon sa patuloy na kalakasan, kalusugan na ipinagkakalob sa amin na baga naandyaman po yung minsan ang pang nauso na naman po yung trangkaso sa amin at andyan talagang andyan po yung nagkakahawa-hawaan na, ngunit andyan pa rin yung dakilang pag-iingat ng ating pinakamamalang Hesus. Praise God, ang kagalingan na patuloy na nagkakalob sa amin ang ating pinakamahal na Hesus. Praise God. Baging sa aming mga pangailangan tunay na ating mahal na Hesus, ang ating great provider. Andyan po mga minamahal na andyan po yung humihipo talaga ang mga Pinoy ng mga tao na ginagawa niyang instrumento ng pang ipaabot ang kanyang mga pagpapalang pinansyal sa amin. Praise God. At ako rin po nagpasalamat sa mga Pinoy na dati rin po na ako po may peptic ulcer po mga minamahal. Andyan po yung malala na po itong mga minamahal. Andyan po yung lahat ng aking kainin man na andyan po yung inilalabas ko na ayaw na tanggapin ang aking katawan. Ngunit nung ako'y dumalo sa gawain na ito, ako'y tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalang Hesus. Yan po instant pong pinagaling ng ating pinakamamalang Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan rin po yung aking insomnia po, mga minamahal. Andyan po yung umaga na, ngunit hindi pa rin ako dalawin ng antok. Andyan po ngunit sa patuloy na paglingkod sa Malapinon, sa unat dalangin nating minamahal na pastor, yan po pinagaling na ating pinakamamalang Hesus. Praise God. Kahit ang kapurihan, pasalamat sa ating pong pinakamamalang Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Talagang tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay tapat siya sa kanyang pangako. Amen. Ang ating beloved kapatid, although sa kanilang buhay na talagang nararanasan ang karamdaman, ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil sa kanyang buhay at sa bawat isa sa atin na kung may dumating na mga ganyang mga karamdaman sa bawat isa sa atin, alam natin na may malalapitan tayong Diyos na nagpapagaling sa bawat isa sa atin. Amen. Dahil bawat isa sa atin mga minamahal, tayo ay binigyan ng kapangyarihan upang palayasin ang mga karamdaman na yan sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Miriam Reyes. At sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Ako din po Lord. ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po natin inaalala ang mga banal na turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeda children at gayon din po sa lahat ng ating beloved pastoral workers. Hallelujah. At sa inyo din po, beloved kapatiran, isang magandang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako ay binigyan niya muli ng pagkakataon upang ipahayag ang kanyang kabutihan at akin ding pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako ay kanyang muling kinabagan na upang makapanumbalik sa paglilingkod mga minamahal. At sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon na ako ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako ay tinawag niyang muli mga minamahal upang maglingkod sa Kanya. Alam niyo mga minamahal, nung ako ay nawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po mga minamahal ang napakaraming mga kalayawan, mga minamahal, na talagang inaabot po kami ng madaling araw sa lansangan kasama aking mga kaibigan. Andyan po na talagang nagkakasiyahan kami. Andyan po na walang patid na pagkakasiyahan hanggang inaabot po kami ng umaga mga minamahal. Ang ganyan po ang aking buhay noon mga minamahal na talagang walang inisip kundi ang mga makasalibutang kasiyahan lamang po mga minamahal. Ako din po ay talagang andyan po ang walang kabanalan sa pagsusuot mga minamahal, talagang kung anong uso mga minamahal, talagang yung abang lingkod mga minamahal, talagang ako po ay nakikiuso din po mga minamahal at ganyan, at ako din po mga minamahal, talagang walang kapayapaan sa buhay, mga minamahal, sa puso at sa isip, mga minamahal. Andyan po na napakagulo ng aking buhay noon, mga minamahal. At andyan din po mga minamahal na talagang ang lumalabas sa aking mga bibig mga minamahal, talagang hindi kaaya ay mga minamahal. Ngunit nung ako ay muling manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung ako ay kanyang kinabagan muli na maglingkod sa kanyang mga minamahal, ang lahat ng yan mga minamahal, talagang ito'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At alam niyo mga minamahal, bago po ako makapanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po ang matinding paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, ang iyong ambang lingkod talagang nagkaroon po ng karamdaman mga minamahal. Ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor mga minamahal, talagang 2 taon na lamang daw ang itatagal ng aking buhay mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung narinig ko yan na sinabi ng aking doktor mga minamahal, talagang ang iyong abang lingkod talagang ako po ay nanlumo mga minamahal. Sapagkat nung time na yan mga minamahal, talagang napakaliit pa ng aking mga beloved babies mga minamahal. Ngunit
pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa iyong abang lingkod, mga minamahal, na ako ay muling manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at walang imposible, mga minamahal, talagang ang mga karamdaman dito, mga minamahal, ay pinapagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Sa madalit sabi, mga minamahal, talagang ang iyong abang lingkod, muling nalikod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at sa aking pagdalo, mga minamahal, andyan po na ang aking karamdaman, ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Kung aking iisipin po, mga minamahal, kung hindi po ako naglingkod muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, malamang, mga minamahal, talagang wala na po ako sa inyong harapan ngayon, mga minamahal, na nagsasabi ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na talagang dinagdagan niya pa ng maraming taon ang aking buhay, mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na araw-araw niyo po kaming pinag-iingatan, mga minamahal, sa aming pag-alis sa bahay, mga minamahal, sa aming pagmumotor, mga minamahal, na aking beloved husband, mga minamahal. Andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat minsan, mga minamahal, talagang may nadadaanan po kaming mga disgrasya, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat sa amin sa araw-araw, at sa patuloy na pagpo-provide niya ng aming pangangailangan sa araw-araw. Tunay nga po, ang may pinakamamahal na Panginoon, talagang great provider, mga minamahal, talagang hindi niya po kami pinapabayaan. At kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng bagay na yan na ginagawa niya sa aming buhay, mga minamahal. At hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes. Tunay, mga minamahal, na ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay sagana sa kahabagan. Ang ating beloved kapatid, bagamat nalayo sa ating dakilang Diyos, talagang nandyan ang kanyang kahabagan ng ang ating beloved kapatid nung siya ay talagang manumbalik sa ating dakilang Diyos. Talagang nandyan, mga minamahal, na siya po ay talagang nariyan, mga minamahal, ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil alam natin na ang pangako ng ating dakilang Diyos, lahat ng kanyang iniibig ay kanyang pinaalalahanan, kanyang sinasaway. Kahit marami tayong ilang ulit tayong nagkakamali, ang ating dakilang Diyos ay sagana sa kahabagan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa ating palakpakan ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat at pagsamba, nauukol lamang sa ating Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved Pastor Weldy Almeida, at ganoon din sa kanyang pag-alaala, turo at aral na iniwan ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati rin po ako at nagpapaabot ng pagbati sa kanilang mga anak, beloved family Almeida Children. At ganun din po, mga minamahal, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher Boboy Nair. At ganun din po sa ating mga beloved elders. At ganun din po sa mga minamahal nating pastoral workers. At ganun din po sa inyong mga minamahal na mga kapatiran. Ako'y bumabati sa inyo ng isang magandang hapon na po sa inyong lahat, mga minamahal. Amen.
Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos ng ating mahal na Panginoon Jesucristo sa oras pong ito, sa araw ng pananambahan, sa ating mahal na Panginoon upang siya'y ating pasalamatan, sambahin mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago ng aking buhay at ang aking karamdaman mga minamahal. Noong araw mga minamahal, ako po rin, maagang nagbisyo mga minamahal, nagbarkada mga minamahal sa dako po ng Sambales po mga minamahal. Ang buhay ko po roon mga minamahal, wala rin po akong kapayapaan noon mga minamahal. Lagi rin po ako nasa bundok mga minamahal, sa ilog mga minamahal, sa mga laro, mga minamahal, nandun po ang aking kaisipan, mga minamahal. Hanggang ako'y natuto magbarkada, mga minamahal, uminom, maglasing, mga minamahal. Yung po ang aking buhay noon, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal. Hanggang sa ako, mga minamahal, na ako'y napaaway doon po sa dako ng Sambales, mga minamahal, mga empleyado ng mga company, mga minamahal, gabi po yung mga minamahal. Mayroon po akong barkada mga minamahal, pinadala sa akin yung isang baril mga minamahal na hindi ko po alam mangyayari sa akin. Isang okasyon po yun mga minamahal, Victory Ball, December po yun mga minamahal. Yung po sa sunod-sunod na istasyon mga minamahal na inuman po doon po maaga po ako uminom mga minamahal. Isa lang po ako. Hanggang inabot po ako ng gabi, mga minamahal. Napabili po ako sa kabila mga minamahal sa isang grupo, mga minamahal, nandun po mga lalaki, mga minamahal, na doon po ako napagulo, mga minamahal. Doon po mga minamahal, nung napagulo po ako mga minamahal, ang mga guards, mga minamahal, doon po dinampot nila po ako minamahal. At ako po ay naulian nila, yung po ang dahilan ng aking pagkalis doon sa Sambales po mga minamahal. Napunta po ako dito sa San Carlos mga minamahal. Nakulong din po ako ng isang buwan. Grabe ang paalala nila, alaala ng aking mga magulang, hindi nila po ang alam ang gagawin nila mga minamahal. Inaayos po nila yung aking kaso, ang aking kaso mga minamahal, at ako'y umuwi dito sa dako ng San Carlos mga minamahal. Yung po mga minamahal, hindi pa ako nakilala sa mahal. Patuloy pa rin ang aking bisyo mga minamahal na wala pong pagbabago sa aking buhay. Gumagamit po ako ng marijuana mga minamahal. Yan po, binibili ko po yan mga minamahal sa mga barkada mga minamahal. Yung po, uuwi po ako sa aming bahay. Lasing na lasing mga minamahal. Hanggang sa umaga naman mga minamahal, wala po akong kapayapaan sa aking puso mga minamahal. Nung dumating ang araw mga minamahal, yung kapatid ko po na nakakilala sa mahal na Panginoon, yung po ang dahilan para ako'y makakilala sa ating mahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Yung po, nabigyan po ako ng kaayusan ng aking buhay mga minamahal, nagkaroon po ako ng kagalakan at kapayapaan mga minamahal. Tinanggap ko ang mahal na Panginoon bilang sariling tagapagligtas mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng kapangyarihan ng ating pangalan ng ating mahal na Panginoon. Yung po mga minamahal, nagpatuloy po ako mga minamahal sa pagdalo mga minamahal. Nakamtan ko po ang kagalakan at kapayapaan. Lahat ang kalooban ng ating mahal na Panginoon, naroon po ang pagpapakumbaba ko sa lahat ng tao mga minamahal. Pag-usap sa mga tao na mga matatanda, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Babahagi po ako ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, na nakilala ko siya, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. At ako'y nanumbalik uli sa ating mahal na Panginoon sa araw na po yun. Ako'y nagtrabaho po sa dako ng Santa Cruz, mga minamahal. Bilang isang Maker, minamahal, underground po yun, mga minamahal. Yun po sa aking pagtatrabaho. Salamat sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa loob ng 9.5 years sa aking pagtatrabaho sa underground, mga minamahal. Nasa kalagitnaan po kami ng bundok, mga minamahal. Uuwi na lang po kami ng linggo, mga minamahal. Kumpleto na po yung baon, mga minamahal. Yun po,
Sa trabaho ko, sa loob ng underground, minamahal, napakahirap mga minamahal. Ngunit sa tulong ng ating mahal na Panginoon, binigyan po ako ng kalakasan, mga minamahal. At pag-iingat ng Diyos sa loob ng underground, mga minamahal. Kami po ay nagbubutas ng mga minamahal, yung chromite po yun, mga minamahal. Bago namin pasabugin po yun, mga minamahal. Pagkatapos, hahakutin namin, kakarga po namin sa bagon po yun, ilalabas po namin. Pagkatapos po yun, linisin namin at titimberan pa namin, mga minamahal. Ibabaring down pa namin doon sa taas po yun. Kaya maraming mga kasamahan ko po na nadidisgrasya, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa pag-iingat ng Diyos sa akin buhay at kahabagan ng ating mahal na Panginoon sa aking buhay. Hindi naman po ako karapat-dapat, ngunit salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ang karamdaman ko rin po na dumapo sa akin mula na akong bata pa, mga minamahal. Ang aking mga karamdaman niya po yung mga lagnat, pantal-pantal po yan sa aking mga katawan, mga minamahal, sa kasakit ng ulo po yung minamahal. Habang ako'y lumalaki, mga minamahal, nagtatrabaho, yung pong sakit ng ulo po, sumusumpong po yan. Isang buwan o ilang buwan, sumusumpong yan, hindi po mapagamot ng tablitas, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at napapasalamat sa mahal na Panginoon nung ako'y nabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoon. Instant po yun, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Kaya hanggang sa oras pong ito, aking pinapasalamatan ng ating mahal na Panginoon sa aking physical na pangatawan, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa liwanag ng buhay, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating mahal na Panginoon Jesucristo. Kaya ang pasasalamat at pagdadakila, paluluwalhati, tanging sa ating mahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory, glory to God. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan, sa kanyang kagandahang loob sa buhay ng ating beloved kapatid. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jemima Benitez. At maganda na po ang ating mga beloved choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Nagpapaabot po ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Bumabati din po ako sa buong Almeda family, sa ating pong beloved elders at workers, na ating pong kapiling, sa ating pong beloved ordained preachers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po nagpapabot po ng isa pong mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon pong ito na muli ko pong mapasalamatan ng lahat ng mga ginawang kabutihan ng mahal na Panginoon Hesus sa aking buhay, buhat na makilala ko po siya. Diyan po mami na mahal na bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, meron po akong karamdamang asthma mula po 8 months pa lamang po ako nasanggol hanggang po sa pagtungtong ko po ng high school. Andiyan po ang pagpapahirap po sa akin yan, na andyan po na may mga bagay po talaga na hindi ko po nagagawa, nalilimitahan po ako dahil bawal po ako mapagod. Andyan po na may sarili po akong gamit po na nebulizer na halos araw-araw ko po yan nagagamit, mga minamahal. Andyan po sa kagustuhan po namin din po ng kagalingan. Andyan po na kumukonsulta po kami sa mga espesyalista po ng aming pong karamdaman. Yung mga nire-reseta po nila, iniinom ko po. Ngunit andyan po na yung kagalingan is pansamantala lamang at paulit-ulit na bumabalik. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil dyan na kinhabagan niya po kami na makilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Nandyan po
nagpatuloy po kami lang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalaw at sa una dalangin nating minamahal Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida. Yung karamdaman ko pong asma, ito po lubos na pong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala pong gamot na ginamit tanging sa kadakalaan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pagpapalat biyaya na Kanya po ipinagkakalob po sa akin at sa aking pong buong pamilya. Tunay nga po na hindi po kami pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko din po sa ating mahal na Panginoon ang pag-iingat niya po sa bawat isa po sa amin pong mga mahal sa buhay na hindi man po namin kapiling, ngunit nandiyan na patuloy pong pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat po hindi po karapat-dapat, dakilang kahabagan lamang natin pinakamamahal na Panginoon na patuloy po Kanyang ginagamit sa Kanyang banal na basan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po, pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez na talagang ang ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid na talagang siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang karamdaman na asma. Amen. Magmula ng mabautismuhan at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid talagang lubusan pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating palakpakan ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At tayo na po ay dadako sa papuring awit ng ating mga beloved choir. At habang naghahanda po sila, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Our Father,
Mga minamahal, napakalaga mga minamahal. Ang araw na ito mga minamahal, kinakailangan natin magsisi mga minamahal, sapagkat tapat at banal ang nangako na tayo'y patatawarin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kausapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang kanyang banal na presensya, mga minamahal, tatanin natin kayamanan at kagalakan at kalakasan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, narito po yung mga anak. Saan mo po kayo nasumpungan bawat isa sa amin sa aming pagkukulang pagkakasala, mahal na Panginoon. Nawa po sa oras na ito, kalugtan mo kami, mahal na Panginoon. Ipadama mo ang iyong banal na presensya sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Ikaw ang aming tanging kayamanan, kagalakan at kalakasan, mahal na Panginoon. Kung wala ka sa amin, walang kabuluhan ang aming buhay, mahal na Panginoon. Kaya tingnan mo yung mga anak na umiibig ng tapat sa iyo, mahal na Panginoon. Tumilos ka po ng mainam sa aming kalagitnaan. Kapagan mo kami, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willis Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. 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 Sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako'y aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig at naniwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako nawala. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ang sabi ko, hindi iiwan, di lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nangdamig at nagtiwala sa
pag-ibig ko'y nanlamig at nagtiwala sa sarili. At sa iyong pangulumay, ako ay nawala. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Salamat tayo, Panginoon. Yan mo, ano ang ilalayo sa dakilang pag-ibig mo? Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, ano ang ilalayo sa dakilang pag-ibig mo? Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo, at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y panghawakan mo, ako'y hawakan mo. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Malakas na palakpakan para sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved Finest Youth and Singles Choir, sa papurang awit alay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, nakadama po tayo ng mga minamahal ng kapayapaan, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, ang pangako na malapanin sa kanyang kinalulukdan, kapayapaan sa lahat ng mga kinalulukdan niyan, mga minamahal. At yun po, ating nadama, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nalinis tayo, mga minamahal, sa mga pagkukulang, pagkakasala natin sa mga nagdang araw na hindi po tayo, mga minamahal, ay wala tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Lahat na yun, mga minamahal, ay pinaram ng mahal na Panginoon. Narito, mga minamahal, pinagpala tayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga minamahal, sa kapentulutan po ng ating beloved ordained preacher po, mga minamahal, sa pagbibigay po ng ating kaputan dugo upang tayo pagpalain, mga minamahal. Hayaan niyo muna po, mga minamahal, ako po ay malaya na bumati, mga minamahal. Una sa lahat, pagpati, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dubli paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa magandang alaala, pag-ibig, pagpapagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal, pangaral, ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya mula sa bibig po ng ating pinagpala na ating minamahal, ginagalang ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanila mga anak, manugang nga po, pinapaabot ko din po ng magandang hapon, mga minamahal sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher Bobo Hinier, at sa kanyang mahal na anak, nakatuwang niya po, mga minamahal, beloved Sister Bain,
sa ating mga beloved elders na kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga sa mga viewers po mga minamahal. Magandang hapon po sa ating lahat. Bali, makinig lamang po kayo mga minamahal sa mga viewers po natin upang kayo mga minamahal ay makakuha po mga minamahal ng pagtitiwala, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon upang sa lahat ng bagay ay tayo pagpalain. Narito po tayo mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi po. Isa po sa pinakamahalagang bahagi, mga minamahal ang pagbibigay ng ating kaputhandog. Ano po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon? Ano po ang kaugnayan mga minamahal sa panahon po ni mga Abraham mga minamahal? Sa atin sa ngayon mga minamahal. Mayroon po mga minamahal na may kaugnayan po mga minamahal ang pagbibigay ni Amang Abraham. Ibinigay niya at inhandog niya ang kanyang buktong na anak, nag-iisang anak, mga minamahal, si Isaac, mga minamahal. Dahil dito po sa ginawa ng ating ama sa pananampalataya kay Amang Abraham ay ito po mga minamay, walang hanggang tipan niya na tayo po ngayon ang nagtatamasa nito mga minamahal. Dahil si Amang Abraham, mga minamahal, ay nakita ng Diyos na siya matapat, may takot, mga minamahal. May pananampalataya sa mahal na Panginoon. At hindi po siya nagdalawang isip, mga minamahal, na ibinigay niya ang kanyang buktong na anak. Hiyandog, iyalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po nakita ng mahal na Panginoon ng katapatan ni Amang Abraham, ang pagkatakot niya, mga minamahal, sa Diyos, mga minamahal. Ang sabi na, dahil nga po sa ginawa ni Amang Abraham, mga minamahal, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, paparamihin ko ang iyong binhi ng katulad ng mga bituin sa langit at ng katulad ng maraming buhangin sa dagat at ang iyong binhi sa lupain ay pagpapalain. Tayo po yun mga minamahal. Ang binhi ni Abraham sa panahon ngayon mga minamahal. Ang sabi po ng Galatia 3:27-29, lahat ng nakay Kristo tumanggap sa Kanya, nagpabautismo sa Kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, sila ang binhi ni Abraham na pinangakuan, mga minamahal ng langit, ang pangako ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po mga minamahal, ang kapangyarihan mga minamahal ng isinagawa ni Amang Abraham, mga minamahal. Lumipas sa maraming taon, libu-libong taon tayo ngayon, sa panahon ngayon, ang pangako niya kay Abraham ay sumaatin, mga minamahal. Maaring ito ang naging dahilan, mga minamahal, kung bakit ang ating mahal na Panginoon din po, nagkatawang tao, ibinigay niya ang kanyang buktong na anak. Ano po ang kanyang dakilang layunin, mga minamahal? Upang ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. At pagkatapos niya mapagtagumpayan ang lahat ng mga ito, mga minamahal, iniwanan niya sa mga apostol, mga minamahal. Alam po natin nung panahon ng mga apostol, mga minamahal, ang pagbibigay nila, mga minamahal, ay hindi po matutungbasan sapagkat lupa, bahay, pinagbibili po nila lahat at binibigay po sa harapan ng mga apostol, mga minamahal. Upang ang dakilang layunin ng Diyos ay may palaganap sa buong sangkatauhan. Sa panahon natin ngayon, mga minamahal, kailangan po natin sundin ito, mga minamahal, sapagkat ito po yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon. Yung mga pagpapala, mga minamahal, kahit hindi mo ipanalangin yan, mga minamahal, sapagkat mangako ang mahal na Panginoon. Sa bahaging ito, mga minamahal, sapagkat dito nga po nakasalalay, mga minamahal, ang buhay ng iglesia, ang pintig, ang pulso, upang lubos na ipangaral sa dakilang layunin sa buong mundo. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ipapangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan. Kailangan po talaga maipangaral, mga minamahal, ebanghelyo ng katotohanan sa pamamagitan ng ministeryo ito, mga minamahal. At alam natin tayo po ang nakasakatotohanan upang mga tao, mga minamahal, pag dating ng paghuhukom, mga minamahal, walang masasabi ang tao, mga minamahal. At ito po inatang ng Diyos para sa atin upang lahat tayo makarinig ng Kanyang salita, mga minamahal. Upang pagdating sa hukuman, mga minamahal, sasabihin nilang hindi namin narinig ang salita, ang ebanghelyo ng kaligtasan. Hindi po nila maririnig, mga minamahal, kung hindi po mamumulat
ang buong mundo, mga minamahal, sapagkat alam natin tayo, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon, magmula nung lumang tipan hanggang sa ngayon, bagong tipan, hindi nagmamali yun, nagaganap po sa ministeryo natin. Hindi doon sa mga pinanggalingan nating reliyon, mga minamahal. Wala po, mga minamahal. Wala po sa kanila, mga minamahal. Hindi pa ako nanira. Marami po, mga minamahal. Wala po ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Wala po, mga minamahal. Tayo po ang inaasahan ng mahal na Panginoon. Kung si Solomon, mga minamahal, ang hiniling niyang karunungan, mga minamahal, tayo ang hihilingin natin ang pag-ibig, mga minamahal. Ang pag-ibig may pangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan na dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Hindi sa mga biyaya at pagpapala, kundi sa dakilang layunin ng nais na mahal na Panginoon. Ang ibig niya, ang lahat ay mga ligtas at nakalam ng katotohanan. Tayo po, mga minamahal, ang inaasahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakahalaga ng bahagi nito, mga minamahal. Yung mga pagpapala na nakalagay dito sa Malakias, mga minamahal, ay matutupad at magaganap siya sapagkat ang nagsalita ay Diyos, mga minamahal. Kung titignan mo ang dakilang layunin na mahal na Panginoon, may pangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Tapos na po ang takbuhin ng ating beloved pastor, mga minamahal. Tapos na. At tayo po ang inaasahan ng mahal na Panginoon. Wala nang iba pa, mga minamahal. Ang ating kanilang mga anak, ating minamahal na manggagawa, ilan lang po sila, mga minamahal. Kaya nga po pinalago ng mahal na Panginoon ang kaalaman ng tao upang may palaganap, mga minamahal, ang kanyang salita sa buong sangkatauhan sa pamamagitan ng webcast, mga minamahal. Yan po yung dahilan, mga minamahal, kung bakit pinalago ng mahal na Panginoon ang kaalaman ng tao, sapagkat talaga pong bilyon-bilyon po ang tao, mga minamahal. Marami ang aanihin ko, kunti ang manggagawa. At sa pamamagitan nito, mga minamahal, ang pagbibigay natin may palaganap sa mga gadget, mga minamahal, sa radio, sa TV program, mga minamahal. At alam po natin sa Malakias, mga minamahal, nakalagay doon, mga minamahal, kung tayo po ay hindi susunod sa bahaging ito, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa ating kundi nasa loob tayo ng sumpa. Alam natin, ang sinabi ng Malakias, sumpa kayo ng sumpa, mga minamahal. Kayo na po, mga minamahal, umunawa ng salitang sumpa, mga minamahal. Ano mong gawin mo sa iyong buhay, mga minamahal, dahil nasa loob ka ng sumpa, wala kang magagawa. Sa paglalakad mong kaliwat kanan, mga minamahal, ang panganib, dahil nasa loob ka ng sumpa, ang gabay ng mahal na Panginoon wala. Maging yung panalangin ay magiging karumal-dumal, mga minamahal. Sapagkat ito nga po yung pinaka-importante kung bakit nagkatawan-tao ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ibig natin, mahal natin, mahal na Panginoon, tumalima tayo. Kung si Solomon, karunungan tayo pag-ibig sa ating kapwa. Mga minamahal, ang piliin natin, mga minamahal, sapagkat panahon na po, mga minamahal, wala nang, ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang panahon ay mapanganib na, mga minamahal. Ang dami pong nananaginip ng usap ang mahal na Panginoon. Magbabalik na siya, mga minamahal. Sobra na po ang kasamaan ng tao, mga minamahal. Papaginoon ang Sodoma, Gomora, mga minamahal. Masigit ang katampalasanan ng tao ngayon, sapagkat mismo ang Biblia nagsabi na lalaganap ang katampalasanan ng mga tao, mga minamahal, magiging mabangis, hindi na maunawaan pag-uugali ng mga tao sa huling araw na ito, mga minamahal. Walang mga galang, walang kabanalan, walang takot sa Diyos, mga minamahal. Pupuksa, papatay lahat, mga minamahal. Grabe na po, mga minamahal. Kaya ito na po, hindi na po talaga mapipigilan ng galit ng mahal na Panginoon dito. At tayo po yung pag-asa, mga minamahal. Ang mahalaga nito, may pangaral natin, mga minamahal. Sila po ay sumampalataya o hindi, mga minamahal. Basta't makasunod lamang tayo, mga minamahal. Yun po yung inihiling na mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. May palaganap ang ebanghelyo ng kaligtasan. Sabi ko nga po, ang buhay ng iglesia po natin, ang puso, ang pintig, mga minamahal, ay sa pagbibigay. Ikaw, ako, kahit sino sa atin, inabot ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng mga minamahal. Mula sa bibig po ng nilangisan ng Diyos, ang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sabihin mo, bumalik ka sulo pa, ako'y nalulugod sa inyong ginagawa.
nalulugod na ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ikaputhandog, mga minamahal. Ang ating ikaputhandog, banal po yan, hindi natin pwedeng bawasan, mga minamahal. Yung handog po natin, ipinasya ng puso natin, limitless po yan, mga minamahal. Hindi lang 10%, 20, 30, 40, 50, yun yung mula sa ating puso, mga minamahal. But yung ikapo, nakapix po yan, mga minamahal. At sabi ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, dapat tapatan po natin ang handog yung ikapo natin ng 10%, kaya bali 20% po yun, mga minamahal. But kung ang pinasaya ng puso mo, gusto magbigay ng 20%, 30% sa handog mo, 40, 50, nasa iyo po, mga minamahal. Gaano mo kaibigang malapay, gaano kaibigang yung mahal sa buhay, ang ating kababayan, lahat ng tao. Pag-ibig nga po, kailangan natin sundin, mga minamahal. Kaysa karunungan, ang karunungan ay pagkatakot sa Diyos. Lubos na po yun na karunungan. Ang pagkatakot sa Diyos ay pagsunod sa kalooban ito, sa dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal kong mga kapatid. Sa 100, i-times mo lang po yan. Punto po, mga minamahal. Lalabas po, 20 pesos po ang ating para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nakatanggap ka ng pagpapala, 475, mga minamahal, i-round off mo na po yung 75, gawin mo ng 500 para hindi ka mahirapan. I-times mo sa punto, mga minalalabas po, 100 po yan, mga minamahal. Kung 100 mahigit po, mga minamahal, pumasok ka na sa 50%, mga minamahal noon, mga minamahal. Kaya yung 800 mahigit, gawin mo ng 1,000, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang 1,000 po, times point to, mga minamahal, 200 pesos, mga minamahal. Kung 100,000, i-point mo 20,000, mga minamahal. Kung 1,000,000 na po, mga minamahal, i-point mo 200,000 na po ang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakasimple lang po. Lalabas sa calculator nyo, basta times point to, lalabas na po yan, mga minamahal. Kako nga po sa inyo, mga minamahal, kung gaano nyo kaibig ang mahal na Panginoon, ang mahal sa buhay, ang kababayan, ang inyong kapwa-tao, pamapalaganap ng lubusan, mga minamahal, hindi magkulang ang ating iglesia. Ano yung pinasiya ng puso mo doon sa handog mo, ibigay mo, huwag ka lang magkulang ng 10% doon sa handog mo. Limitless po ito, mga minamahal. Ganun lang po, mga minamahal. Ganun lang po dali, mga minamahal. Kaya po, mga minayan na lang po, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Joshua Villaros, upang siya po, mga minamahal, ay manalangin at pagpalain po itong ating pagbibigay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal.